Hello guys and welcome back sa aming channel. Kung bago ka pa lang sa aming channel, kami nga pala ang Team DC. At ang mga feature namin sa aming vlog is all about travel, tutorial, business, and lifestyle. So for today's vlog, ang aming feature is yung mga request sa amin through messages and sa comment section sa nakaraan naming video or sa nakaraan naming vlogs about sa cars. Ang feature namin ngayon is walang iba kundi yung mainit sa market dahil sa affordable na presyo nito at the same time high-tech ang mga features nito. Walang iba kundi ang Geely Okavango. Gusto mo bang malaman kung ang Geely Okavango ay yay or nay? Halika, samahan mo ako. Pero bago natin simulan ang tungkol sa benefits and feature ni Geely Okavango, may maiksing chismisan muna tayo. Ayon sa aking best friend na si Google, itong Geely ay nagsimula pa noong 1986. Pero saan nga ba nanggaling ang salitang Okavango? Ang Okavango ay isang lugar kung saan nakatira ang mga endangered species kagaya ng cheetah, white and black rhinoceros, African wild dog at syempre ang hari ng kagubatan, ang lion. Alam ko excited ka nang makita ang looks ni Geely Okavango. Halika at silipin natin. Ang isa sa mga tanong mo, kung ang Geely Okavango ba SUV o MPV. Ang Geely Okavango ay isang MPV o yung tinatawag na multi-purpose vehicle. May tatlong variant ang Geely Okavango. First variant is Geely Okavango 1.5 automatic transmission comfort variant na may value na 1.208 million pesos. Second variant is Geely Okavango 1.5 automatic transmission urban variant na nagkakahalaga o may value na 1.328 million pesos. And yun ang i-feature natin ngayon. At ang pangatlo, ang Geely Okavango 1.5 automatic transmission urban plus variant na may value na 1.478 million pesos. May 4 colors na available lang itong Geely Okavango. Porcelain white, marble black, storm gray, at syempre ang i-feature natin ngayon, ang Luna Silver. Ito rin ay may 52 liters fuel tank capacity. Ngayon, pag-usapan naman natin ang dimension, ground clearance, seating capacity, and wheelbase itong Geely Okavango. Meron siyang length na 4,835 mm at width na 1,900 mm. Pagdating naman sa kanyang height, meron siyang 1,785 mm. So mapapansin nyo, sa dimension pa lang niya is may imagine mo na napakaluwag ng space dito sa loob ng Geely Okavango. At take note, meron siyang bigat na 1,870 kg. Pagdating naman sa kanyang seating capacity, ito yung naging biggest advantage niya over sa direct competitor niya dahil ang Geely Okavango ay 7-seater. Kung mapapansin nyo, ayos na ayos din ang ground clearance niya. Yung ground clearance guys is yung taas na ground papunta dun sa lower part ng sasakyan mo. Meron siyang sukat na 194 mm. So tamang-tama lang, hindi ganun kahirap sa parang matanda, pero hindi rin naman ganun kababa para tamaan ng mga anak. Ang kanyang wheelbase ay may sukat na 2,815 mm. Ito yung distance mula sa front wheel to rear wheel. Ano naman ang halaga ng mahabang wheelbase? Mas mahaba ang wheelbase, mas magiging stable at komportable ang mga passenger natin sa loob. Pagdating naman sa kanyang tires, meron siyang 2-tone alloy wheel 225/55R18. Mas malaki ang tires, mas malakas ang hatak ng sasakyan. Si Urban ay R18, sa comfort variant kasi R17 lang. Tingnan naman natin ngayon ang under the hood specification niya. Meron siyang 1.5 liter 3-cylinder turbocharged with dual VVT, 7-speed wet dual clutch. Ang maganda dito is mild hybrid siya dahil it is aided by 48 volts electric motor synergy. Kaya mas efficient and better ang kanyang performance. Pagdating naman sa kanyang power, meron siyang 190 HP at 5,500 RPM. At ang kanyang torque, 300 Nm at 1,500 to 4,000 RPM. Masculine talagang tingnan ang Geely Okavango. Simulan natin dito sa hood. Itong hood, ito yung pinaka-cover ng ating engine. Kung mapapansin yung hood niya, halos kapareho ng FJ cruiser. Ito namang headlight, meron siyang 4 LED. Tapos, meron na rin siya dyang reflector sa loob. Then, glossy black yung pinaka-ano niya. Dito sa baba, yung pinaka-design. At may silver accent naman dito sa taas. Ito naman yung front fog lights. Eh, kakaiba na naman yung design na ginawa nila dito. Kasi makikita nyo, meron pang parang division bawat ilaw. So, ito yun, yung mga black na hard plastic nito. Kasi di ba ang common wala namang ganito. Tapos kung mapapansin nyo, yung kanyang grills, may iba't ibang kulay siyang ginamit. May pagka silver, medyo silver, tapos ito black. So parang nagiging 3D tingnan yung kanyang grills. At doon mo mas mapapansin yung kanyang pinaka logo. Ako personally, nagalingan ako sa nag-design ng Geely kasi parang lagi siyang may kakaibang inisip. Ito naman yung tinatawag na wiper. Normal kasi sa ibang sakyan, hindi naman nakalubog yan. So kakaibang design na naman para sa Geely Okavango. Pero para sa akin, personally, it's a no-no. Kasi kapag ka nakapark ka sa mapuno, dahil sa amin dito sa province, malalaglagan ng down. So mahirap linisin yan. So yun yung para sa akin, disadvantage niya pagdating sa design. Tapos kung makikita nyo sa front, parang meron siyang metallic finish na ginamit sa bottom part. Dating naman sa door ng Okavango, meron tayong side door for driver and passenger, back door o yung tinatawag na tailgate. For cargo naman siya. At ang pangatlo, ang fuel filler door. Tignan naman natin yung side ni Geely Okavango Urban. Kung makikita natin yung window niya, napapalibutan ng chrome accent, which is nagpapaganda sa kanyang exterior. Ako, personally, gustong-gusto ko pag may mga chrome accent sa exterior. Kung makikita nyo yung sides niya, hindi lang ito basta plain tingnan kasi gumamit siya ng mga character lines kagaya nito. Then yung sa side mirror niya naman, meron na rin ditong signal light para ma-notify ng other driver kung ikaw ay kakaliwa or kakanan. Ito naman yung ating shark fin antenna. Then, ito naman ang ating roof rail. Maganda siya kasi parang medyo sporty tingnan kapag ka may roof rail lang sa sasakyan. Dito naman sa likod ng ating Okavango, makikita nyo yung backup lights niya. Parang medyo singkit kung tingnan. Then, ito naman yung pinaka rear fog lights niya. So, maganda yung back niya. Medyo flat pero may mga character lines pa rin. Tapos, ito yung pinaka pangalan niya. Meron pa rin siya ditong parang pinakas metallic finishing na nakalagay is Geely pa rin. Pero hindi pa doon natatapos ang features exterior ng Geely Okavango Urban. Papakita ko sa iyo kung nasaan ang mga camera na makakatulong sa iyo if ever na nagdadrive ka para makita mo agad yung mga blind spot. Meron tayong front camera, outside rear view camera. So dalawa yan, kabilaan. Ang ating reverse camera. Meron din tayong tinatawag na reverse sensor. At ang isa sa nagiging pinaka-advantage itong Geely Okavango Urban is yung 360-degree camera na ipapakita natin sa interior. Sa dami ng camera nitong Geely Okavango Urban, hindi ko lang sure kung hindi mo pa makita ang subscribe button sa baba ng video na ito. Paki-click ang subscribe button para mapanood mo agad ang susunod naming video for interior itong Geely Okavango Urban. So, sa forma pa lang ng kanyang exterior at sa feature, napakasulit na talaga. Paano pa kaya yung pinagmamalaking interior niya na mapapawaw ka na lang talaga. Pero bago tayo pumasok sa kanyang interior at ituro ko sa inyo paano gamitin itong smart key, tingnan muna ulit natin ang kabuuan ng exterior niya. Mapunta naman tayo sa tinatawag na smart key. So ito yung ginagamit para ma-lock and unlock mo itong kotse. Nahati ito sa dalawa, isang electronic key at saka mechanical key. So pumunta muna tayo sa function ng electronic key. Dito muna tayo sa electronic key. Unlike sa iba na dalawa lang yung button, lock and unlock lang, tapos need mo pang i-upgrade kung gusto mo makontrol yung tailgate, ibahin mo si Geely Okavango. Meron siyang 4 buttons. Unang button is yung lock button. Gana lang to pag nakapatay yung engine mo, with specific range. Then pag pinindot mo siya, yan, maiilaw yung headlight mo, then mag-fold yung side mirror, indication na nakalock na siya. Paano naman kung ang senaryo is hindi mo na isara ng maayos yung pinto o nung kasama mo, then inilock mo siya. So tutunog ng 2 beses ang system ni Geely Okavango para ma-notify yung driver na hindi mo na ilock ng maayos or hindi mo na ilapat ng maayos yung pinto. So yan. So ito naman yung pangalawang button, ang tailgate unlocking. So hindi ito ginagamit ng isang pindot lang. Dapat Naka-long press ito. Then, para isara naman siya, pipilutin nyo lang dito. Tapos kung gusto mo siya buksan manually, meron ditong nakalagay. Trunk open, no? Meron ka lang dyan pipilutin. Ayan, manual. Ito naman pangatlong button, ito yung tinatawag na unlocking button. So ginagamit lang to syempre para ma-unlock yung sasakyan mo. Ayan, makikita yung side mirror, pati yung headlight gumana. Pang-apat na button is tinatawag na vehicle locating button. Ang function naman nito is para madali mong malocate kung nasaan ang sasakyan mo. Gamit na gamit ito lalo na sa napakalawak na parking lot. So pag pinindot natin to guys, tutunog at iilaw yung sasakyan natin. So nalaman na natin ang function ng electronic key. Pero paano kung nawalan siya ng battery? Doon na papasok si mechanical key. Paano gamitin si mechanical key? Pindutin nyo lang yan. Then yan, lalabas na yung pinaka mechanical key. Tapos meron ditong hole. Ayan, dyan nyo ipapasok. Then mabubuksan nyo yung mano-mano. So, nakita na natin ang electronic key and mechanical key. Pero sinabi ko nga, itong Geely Okavango Urban is napakaraming tech. Pwede mo siyang i-unlock or i-lock nang hindi mo pinipindot yung smart key mo mismo. Yun yung tinatawag na keyless entry. So lagyan natin ng example. Example, marami akong Bitbit. So example lang, marami. Nakalock siya, gusto ko siyang i-unlock pero hindi ko na makita kung nasa yung susi. Pero alam ko nasa akin lang banda. So pwede mo siyang i-unlock. Ito yung sensor niya to unlock. Then kung ilalock mo naman siya, ganun din. Ito naman yung sensor niya to lock. So gagana lang tong keyless entry within 1.2 meters. Kagaya ng naipangako ko sa inyo, aalamin natin kung itong Geely Okavango Urban ay yay or nay. Disclaimer lang po, hindi po ako ahente ng kahit anong sasakyan. Kasi nung nakaraang vlog po is may nag-inquire po sa akin. So yun, hindi po ako ahente, nagre-review lang po. So itong mga babasahin ko ay galing mismo sa owner ng mga Geely Okavango Urban. Pakinggan na po natin ang sigaw ng taong bayan. Sabi ni Sir Nix, vantage po niya number 1 is the price for a high-tech and luxurious features ni Geely Okavango. Hindi nyo po maiisip na ganun lang siya kamura, although million pesos pa din siya, pero ang bumubuo sa kanya parang hindi ganun ang presyo. Kaya mapapawaw ka na lang talaga at hindi po yun kaya ibigay ng ibang brand at kakompetensya niya. Disadvantage nga, wala ako maisip kasi maganda talaga. Kung i-compare mo siya sa iba't ibang vehicle or brand, siguro ang disadvantage niya lang is yung height, yun lang. Sabi ni Madam Maria Michelle, I'm a proud owner of Geely Okavango and I will gladly recommend na bumili ka kasi super ganda. In terms of driving, technicality and all that, super comfy and walang hassle i-drive. Sabi ni Sir Martin, I think ang major disadvantage is the lack of supply ng spare parts. Gusto mo bang malaman kung ano ang nasa interior ng Geely Okavango Urban variant? Nalagay namin ang link sa baba ng video na ito for the part 2 ng interior. Sana meron kaming naitulong at may natutunan kayo sa vlog na ito. Huwag niyo na din kalimutang mag-like, comment and shares, pati mag-subscribe sa aming channel para mapanood nyo agad ang part 2 ng Geely Okavango Urban Variant for Interior. See you!